Hi mga Momshies! Good morning! It's another day with Mom Shiji. And for today's ganaw, so as you can see, nagluluto si Maring Ivy dito ng kanyang gagawin na naman pong food content vlog para pa sa Social Climbers Squad. So, dati si Rhea lang talaga. And of course, yung mga nagbibigay noon ng kanilang mga blessings pangkain namin. Nagdagdag para mas marami kaming ngunguyain at kakainin kapag dating ng merienda dito sa Hinaguan. Kaya parang hirap mag-diet dito sa totoo lang. Well, bago ang lahat, ako syempre ang aking special guest po ay nag-celebrate noong nakaraan lang ng kanyang 100,000 subscribers! Thank you Congratulations! Ako napakaraming blessings and ang tawag dito, mas maraming opportunities no, na dumarating sa iyo sa lahat no, dito sa Social Climbers Squad at Sinaguan Farm. Okay, bago ang lahat, maraming gustong makaalam nito bakit naging Simple Amore ang pangalan. Bakit Simple Amore yung name? so much. Bakit Simply Amore? Kasi original name ko niya talaga is Ivy, but hindi Ivy Agnes. Ganyan. Ivy Agnes. Actually, trinay namin yung Ivy vlog, pero nag-start kasi dito sa YouTube. Yes. So sa YouTube, maraming pangalan na Ivy, Simply Ivy. So marami siyang Elegant kapareho. Ivy, ganun. Oo. Kaya naman, since yung name ko is merong Amor, kaya siya Simply Amore na lang. Okay. Para Espanyol ba yung Amore? Ha? Amore is ano, 'di ba? Parang love ba yan? Love yung amor. Mahal, ganun. Taray. Ayan, okay. So doon nanggaling yung kanyang name, kung bakit siya tinawag, o bakit ginamit niya ang pagiging Simply Amore. Okay. Eto, dumako na tayo sa ano mo, sa mga ginagawa mong pagbablog. Okay. Ilan taon ka nang nagbablog or content creator? I think nag-start ako sa YouTube way back 2021. Okay, so 3 years na. Magti 3 years na ngayon. Sa Facebook, ganun din? Hindi, sa Facebook, mag 1 year pa ata. So medyo bago-bago pa lang. Okay. So eto, ngayon naman, dumako ka sa paggagawa mo ng iyong mga videos and content sa food. Bakit ka napunta dyan? Kasi noon, hindi pa naman mostly food ang ginagawa mo, di ba? No, food na talaga yung content una ko. pa lang. Sa YouTube, nagsimula ko sa content food. na cooking food. Hanggang sa naging family vlog na siya. And dito naman sa Facebook, nagsimula ako food talaga. Nagluluto ako ng food. So mostly talaga food talaga ang nasimula mong gawin sa pagbablog, ang content. Ano to? Pinag-aralan mo o nasa lahi nyo ba? Kasi ang kuya mo, di ba, si Odi ba po kasi is na kapag tapos ng HRM, culinary ba? O HRM? HRM. Ikaw? Same kami. HRM din. That's why mahilig ka rin sa mga cooking. Taray. So since nanay ka na, ikaw isang cooking ina. Cooking ina na siya. Isa na siyang ganap na cooking iba ina. Yun, may kakaiba yan. Ano pinaka-favorite mong niluluto? Ano? Para sa family mo, ano yung pinaka-gusto mo niluluto sa family mo? Mga ulam talaga. Hindi yung mga dessert. Mostly ulam yung gusto kong niluluto sa kanila. Kahit anong recipe yan. Wala naman silang pili or choose? Wala naman. Pero kung sa mga kapatid ko lang, yung paborito talaga nila is halang-halang na manok. Okay. Tapos paklay na amang loob ng baboy. Yun ang mga favorite nila. Oo, mga nakaka-uric acid na ulam. Charot. So, talaga natuto ka. Sa family ninyo, sa mama at papa mo, sino ang mahilig magluto? Silang dalawa talaga. Parehas sila. Kaya, sino the best magluto? Sino mas magaling? Sino the best? Sino mas magaling magluto? Silang dalawa talaga. Wow. Love niyo si mama at papa. Okay. Dito sa pagbablog mo ng mga recipes, no, ng mga merienda or ulam, saan mo ito nakukuha? Paano mo nakukuha yung idea na lulutuin mo for ngayong araw? So mostly yung recipe ko is nagsisearch ako sa YouTube. So yan, kumukuha ako ng idea kung ano yung mga recipe na aking lulutuin. And minsan, dinagdagan ko lang siya para naman ay mas maiba din siya.
Binibigyan ng twist Binibigyan ng twist, para ganon. kakaiba. Correct. Para at least, di ba, may slight originality pa rin. Okay. Ano doon sa dami na ng mga nagawa mo, nabilang mo na ba sila kung ilan? Hindi. Marami na rin. Madami na. Lagpas sa 100. Oo. Okay, ano pinaka-favorite mo? Yung sa tingin mo talagang tumatak at talagang nagustuhan ng mga tester, yung mga taga-tikim? Ano ba yun? Yung, ang dami eh. Parang lahat kasi na niluto ko, masarap sa kanila. Yung top 3? Yung yung milk pudding. Milk pudding? Oo. I don't know kung nakatikim ka nun. Malamang hindi kasi hindi ko maano. Hapon na yung nakatikim sila, milk pudding talaga, grabe. Milk pudding, Tapos ito ay, kakanin ba siya? Oo, kakanin siya. Tapos yung leche flan na rice, glutinous flan. Natikman ko yan. Ayan, natikman ko yan. So, sobrang nagustuhan nila yun. So, marami pa eh. Pero yan yung the best para sa kanila, I think. Yun yung mga nagustuhan talaga. In fairness naman talaga din sa mga pinapakain nila ni Rhea sa amin dito, talaga mga kakaiba, tsaka masasarap, di ba? Tapos meron din naman mga times na parang pumapalpak. Meron ka bang gano'n na, ay, hindi ko nakuha. Meron, nangyari yan. Yung sa banana cake. Oo. Okay lang yun. Okay lang yung recipe ko sa banana cake. Pero, yung ano ko doon is yung baking soda ko. Bakit? Nagbuo-buo kasi siya. Tapos hindi ko siya ginamitan ng strainer. Kaya hindi siya natunaw ng maayos, hindi siya na-mix ng maayos. Kaya yung mapait. Medyo nag-iba yung lasa. Oo. Okay. At etong pang mga paggagawa mo ng mga ng mga what do you call this? Etong ating mga vlog mo sa merienda or sa food. Paano to? Namumuhunan ka rin? Of course. Yes po. Magkano ang inaabot? Yung range niya? Yung range? Pagka merienda, so maliit lang siguro nasa 100 to 200 pesos. Kasi, para yung mga viewers natin, tawag dito, magaya din nila doon sa presyo na ginawa mo. So, nasa 100 to 200 pesos. Pag sa merienda. Pero pagka sa, yung mga ulam, syempre, mahal yung karne, mahal yung manok. Correct. So, abot talaga yan ng mga 500 to. Depende na kung chicken, so konti lang. Pero pag pork, medyo malaki talaga siya. Okay. Nakakabawi naman. Yes, nakakabawi. Kunyari, ito, yung video na ginagawa mo ngayon, tapos in-upload mo siya, yung expenses mo nababawi. Merong isang video na minsan hindi siya nababawi. Pero dahil nag-upload din ako sa YouTube, doon siya nakabawi. Diba? Then meron din akong video na wala akong gasto. Meron din yung income. So nababawi din naman yung sa ibang vlog. Expenses. Oo. Oh, that's good. E alam mo ba, ito ba yung kagandahan kasi dyan? Kasi yung ginagawa mo, especially yung pagpunta mo dito sa hinaguan mo, kapag nag-vlog ka, hindi naman hindi ka naman gumagastos ng pamasahe. Hindi na. No? Good thing kasi napaka-supportive talaga ng kanyang hobby. Si Pards, shout out sa iyo, Pards. Oo, follow natin siya sa kanyang page. Degar TV po, nasa Facebook page. Yeah. I-follow natin si Pards. Kasi yung kanya naman, mga sports ba? Oo, basketball. Diba? Yung mga mahilig mag-basketball, ayan. Okay, ito. Kamusta naman yung family? Kasi syempre, maghapon ka rin dito. Parang si Rhea ba, ginagawa nilang office tong farm. Papasok sila, darating sila rito ng before lunch or lunch, no? Tapos, may iwan yung anak mo. Paano yun? Paano ang setup? Sino mag-aalaga? So, ngayon na pumupunta ako dito sa farm, nagpapasalamat ako ng malaki kay Habi at kay Mama. Tapos sa lola at lola ni Nick na yung mama at papa ni Nero. So, kasi pag ganito na nandito ako sa farm, sila yung nagbabantay kay Nick. So, medyo nagsakripisyo talaga si Neil, no? Para dito sa akin na ako ang pumunta dito para kumita sa aming vlog. So, siya yung nagbabantay sa baby. And meron din kasi siyang ibang ginagawa na naghatid ng estudyante. And hindi kasi yung trabaho niya. Meron din siyang extra income. Kumbaga, tulungan to, part ng... Kasi baka akala nila ikaw lang yung nagtatrabaho. Hindi, kasi dito din sa vlog ko, hindi lang po ako ang nagtatrabaho. Siya yung nag-i-edit. Siya yung nag-a-upload. Ganyan po ang ginagawa. Kasi after mo dito, ang ginagawa mo na sa bahay, ikaw naman kay Nick. Oo, ako naman kay Nick. So, minsan, pag hindi na ako busy dito, tapos wala akong ginagawa, ini-edit ko na lang yung video. Pagkatapos, pagdating ko doon, nagpapahinga ako,
siya naman yung gumagawa ng mga ano ko sa Facebook ko. That's good. Okay. Maganda rin. Oo. At least, di ba, yung effort is hindi lang nasa one side, kundi partner pa din. Ayan. So, ngayon, ang ginagawa mo naman ay, abangan nyo to sa kanyang YouTube at Facebook. Ano ito? This is dessert. Hi, dessert. Anong tawag mo dyan? Secret. Parang pinainit na harina. Parang parang ako naggagawa dito ng pulboron. Oo, parang magti 10 minutes na yata tayo rito nagchichika pero andyan pa rin siya. Oo. So, kailangan mo na siya lutuin ng lutuin. Kailangan ko siya lutuin. Kasi hindi na ako mag-bake dito. Kasi gusto ko, yung niluluto ko kasi, ayaw kong gumagamit ako ng oven dahil meron ako mga viewers na iba walang oven. Yeah. So gusto ko yung mas madali at masarap din naman na. Convenient. Tapos mura, mabilis gayahin, mabilis magawa ko rin. Kasi itong mga videos mo naman, hindi lang to para sa iyo, di ba? Gaya ng resources mo kung saan ka kumukuha. Ganon din yung ginagawa mo para sa ibang mga moms. Kasi merong ibang na hindi nakakita ng video na yon. So at least makita nila sa akin at magaya nila sa akin. Correct. Especially yung mga kababayan natin, mga Bisaya. Kasi syempre, iba rin yung klase ng lutoan ninyo dito sa Mindanao or sa Bisaya. Okay, ito, last na, bago tayo dumako sa ating final, meron lang akong tanong kasi, or ano ba yung reaction mo regarding do sa, yung comparison di umano. Kasi di ba, dito sa mga social climbers pa, dito sa ating grupo, kayo ni Rhea, ang mahilig na gumawa ng ganito. Ano masasabi mo sa mga ganun? Mga nag-ano ng comparison sa inyong dalawa? Yung pinagkukumpara kayo, ganito, ganyan. Yung ganon? Hindi ko na lang sila, meron, normal na din talaga yung mga basher, di ba? So, yung mga napupuna talaga sila. Sa akin, okay lang din naman kasi amin to kung ano yung gusto namin gawin, amin na lang din yun. So, kung ano din ang gusto nilang gawin, so nasa kanila na lang din yun. Ang importante, kay Nerea is okay. Oo. Tapos, walang kompetisyon. Walang kompetisyon kasi dito Lahat nagtutulungan. Correct. Nagsusuportahan. Nagsusuportahan. Isa pa yun, no? Di ba, simula nung bumalik ka, I mean, hindi kasi siya nag-stay dito nung una kasi nga nahihiya siya kay Brenda magsabi, ganyan. Kasi syempre, ang dami na namin. So, wala namang kaso doon. Kamusta yung naging changes nung nag-stay ka na rito? I mean, regular ka na. Ang laki ng impact, ang laki ng nabago sa followers ko sa Facebook. Grabe, tumaas yung followers ko. Mabot ako ngayon ng 100K and correct. Ang galing, more pa. I think this 101 na, so running 102 na siya. Ang bilis lang talaga ng followers ko and sa mga viewers ko din. Grabe, umaabot ako ng million views. Yes. Marami na akong million viral videos. So, marami akong mga million views. Kaya malaki ang papasalamat ko kay Madam Brenda dahil hindi dahil sa kanya, hindi ko ito abutin ng mga followers, hindi ko ito abutin ng mga viewers. Kasi nung nasa bahay lang kami, yung ako nag-vlog dun sa bahay, hindi naman masyadong malaki yung mga views ko. Tapos yung followers ko, tumataas din naman siya, pero yung views ko, hindi talaga siya tumataas. So, iba pa rin kasi talaga kapag, ayun nga, yung nadadagdagan ng effort, nadadagdagan ng puso, tsaka yung kagustuhan ng mga viewers. Yung sa amin kasi puro mga chismosa na nanonood, di ba? Shout out sa lahat ng mga marites out there. At least ikaw, even yung mga moms na yung gusto ko mag-bake, gusto ko magluto, andyan ka. Diba? So, malaking impact din yun. Especially doon sa mga mommy na hindi naman ganun kagaling magluto o marunong magluto. Nakakakuha sila ng idea mula sa mga videos mo. Ayan. Ako, ang bongga nito. Pakaabangan ninyo itong kanyang niluluto. Mukhang napakasarap ito. Matitikman ko ito bago ko umuwi ng Manila. Mamaya pa naman yun. Okay. So, did you have any plans? Okay, last question. Do you have any plans kung sakali maliban sa pagbablog? Gusto mo ba mag-abroad or pag-pursue yung ganitong business? Wala akong plans going abroad sa ngayon. But ang plans talaga namin ni Habi is tayo kami ng sarili naming bahay. Makapag-ipon dahil syempre future ng aming anak. And makatulong sa aking pamilya, makapagbigay. Kasi yung papa ko din is tanda na, kailangan ng... Ganun talaga tayo mga Filipino, no? Yung kahit hindi naman yung kahit may sarili na tayong pamilya o may sarili ka ng pamilya, yung hindi mo maiwasan na isipin mo pa rin yung mga magulang mo.
Kasi, course. kasi di ba, aminin natin sa hindi. Parang feeling ko tayo lang talaga yung mga Filipino yung may ganyang, ano, no? Sa buong Oo. mundo ha, yung parang Diba? hindi natin gugustuhin na mahirapan yung Oo. mga magulang natin. Kahit sabi mo, ay, I have my own family na. Di ba? So, gusto mo pa rin talaga magkaroon ng sarili. And gusto ko din namang mag-business, pero soon. In God's perfect timing. Correct. And in a perfect puhunan, syempre. Yes. Bigayan ni Lord. Correct. Ayan, mga mams. Nakausap na natin, nakakwenta na natin si Simple Amore mula sa kanyang cooking session. So, itong ating vlog na ito ay tatawagin nating Cooking Ina with Simple Amore. Simple Amore, the Cooking Ina. Ganyan. Oo. Tapos, abangan nyo sa mga susunod na, sa susunod na mga vlog, susubukan ko po na yung sabay sila magluluto ni Rhea. Tapos maglalagay lang tayo ng mga putahe. Di ba? It's like a cooking challenge na. Maraming nag-request sa akin yun. Oo, it's a cooking challenge. So pakabangan nyo po yan. Dito lang po yan sa nag-iisang cooking ng ina nyo, Ma'am Shiji. Kasi ako kasi yung Ma'am Shi, di ba? Oo. So nag-iisang cooking ng ina nyo, Ma'am Shiji. So sa lahat ng mga nanonood out there, if you like this video, like, share, and subscribe. Comment down below na rin and follow Simple Amore sa kanyang FB page at YouTube channel. Thank you. God bless. Thank you. Ay, thank you so much nga pala Bakang for my outfit. Hala. Diba? Para ako isang napakalaking sako dito. Sarap tikman niya. Naku, gutom na naman ako.